susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa inyong pagmamahal, donasyon at kaloob sa Greg Durante Ministries. So laging Tandan po natin. always remember that our success is not dependent on bright ideas though sometimes it is helpful but when God calls it will always be an instruction and a command when Noah was found by God full of grace that grace is contained into the command of the Lord, build me an ark. So when God speak, there will be an instruction and in a command. Dahil ang sabi po ng Diyos, I will instruct you in the way that you should go and teach you and guide you with my own eyes. Kaya wala pong anak ng Diyos na magihirap. At wala pong anak ng Diyos na masisira sa kabiguan. Laging tandaan po natin kapag tayo nabigo always remember in fairness to sister Anna I will uh, deliver the message in Taglish <laughs> so that you can read in between the lines <laughs> So meron pong isang babae hindi po si Pastora Priscilla ito at uh, siya laging nakikipag-usap sa Diyos. Kailangan po tayo laging nakikipag-usap sa Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, spend more time in conversation with God. Yun lamang po ang susi. Dahil napakaliwanag sa 91.1 ng Psalms, kaya pag naalaala ko yung 911 ng Amerika, bumagsak ang dalawang tore. Because of 9.1.1, He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. So ano po ang gagawin natin sa secret place? The secret of a successful life begins at the secret place. And where is that secret place? It is the place where the Father lives. In Matthew 6 verse 8 6 8 be not you therefore like unto them for your father knoweth what things you have need of before you ask him so i made a title for this as i am meditating on the message God's work and reward is here. God's work and reward is here. Ang gawain ng Diyos sa ang kantimpala ng Diyos ay naririto na. Nung si John the Baptist ay nagsabi, John the Baptist started his ministry saying, the kingdom of God is near. But when Jesus started the ministry, the kingdom of God is within you. Hello. So where is the kingdom of God? Within you. So God's work and reward is here. Kaya napakahalaga po na ating maunawaan na yung ating mga kabiguan, wag nating tularan si, Mo, si Aaron, si Moses. Sila'y nabigo na makapasok sa lupang Pangako dahil hindi nila pinarangalan ng Diyos sa gitna ng Israel. So ang sabi ng Biblia, Aaron and Moses failed and never entered into the promised land because they did not sanctified the Lord in the midst of Israel. Yang nga po, laging uunawain po natin sa iyong buhay, sa iyong bahay, kailangang maparangalan ang Diyos. Amen po ba? Pag sinabi pong that the Lord shall be sanctified, that the Lord shall be exalted, dahil kung hindi po siya pararangalan, siya ay nagsabi that I will exalt myself, I will rise and I will lift up myself by myself. Nung naghanap siya ng intercessor, Nung hindi siya makatagpo ng intercessor, I will intercede for myself. Isip, isipin mo po yun. Eh, ang kaunlaran at pagpapala tagumpay ay kapag nagsimula kang manalangin sapagkat pag nagsimula ka, whenever you start to pray, then the heavens will be busy. Angels will be going down and going back to heaven. Remember? When Jesus prayed, remember? when Jacob prayed? So whenever we pray, there is a mighty divine activity that surrounds. Kaya nga po, unawain mong mabuti, God is at work. Sabihin mo sa iyong katabi, God is at work. At dala niya ang gantimpala. Kaya nga kung titingnan po natin, may mga pagsubok. Hindi ko po sasabihin wala. Pag tayo nag-compare notes ng palakihan ng pagsubok, dahil kung malaki ang pangarap ng Diyos sa iyo, hindi pangarap natin, pag natuklasan mo ang pangarap ng Diyos sa iyo, ang iyong pagsubok ay kasidlaki ng iyong pangarap. Hello. Amen. Pero bago dumating yung malalaking pagsubok, sasanayin ka muna sa maliliit. Kaya pagdating ng malaki, para na rin maliit. Why? Dahil kasi ikaw ay nakatalagan at nakahanda at ang pagsubok, hindi na pagsubok, kundi kagalakan at kasiyahan. God is a meticulously excellent and skillful God and He will never test you without first preparing you before the test. Ipapasa mo po yan kahit hindi ka mag-cheating. <laughs> Amen. Ang Diyos po natin, napakabuti. Amen. Dahil kung hindi po mabuti ang Diyos, patay na tayong lahat sa dami ng bagyong dumaan. Pero laging tandaan mo po, God is our present help in times of trouble. Laging katabi natin ng Diyos, lalo na sa panahon ng kaguluhan. Kaya kung ako sa iyo, magpapakaabala na ako o oh, magpapakasipag na ako sa pakikipag-ibigan sa Diyos, sa pananalangin. Huwag nating pagpahingahin ang Diyos hayaan nating marinig lagi ang ating boses. Amen po ba? At hayaan nating magkaroon tayo ng buhay na karanasan. Yung mga alagad ay nagulat. Ang sabi ng Biblia, the disciples were astonished because Jesus taught not like of the Sadducees and the Pharisees and the scribes. He taught with authority. So what is authority? Authority is that you live what you are sharing, you live what you are teaching. Katulad po ng isang uh, professional, pag sinabing ang isa ay mahusay na doktor, so siya nagsanay hanggang maging authority siya sa specialization ng pagiging internist kung siya po ay pagluob ang ginagamot. So he has the authority to say kung ano ang nangyayari sa loob ng tao. Why? Dahil kasi nagsanay siya na hiwain ang daga hanggang sa hiwain ang bangkay ng tao at pag-aralan yung lamang loob ng tao. Kaya sa kapag sasanay niya, alam na niya ang total anatomy ng katawan ng tao. So he will perform his profession skillfully, excellently. Why? Because he has authority. He understands the principle and the theories. Kaya nga po, unawain natin mabuti, ang pag-unlad natin ay nasa pagsasanay. Sabihin mo sa iyong katabi, nasa pagsasanay ang iyong pag-unlad. Eh, wag kang magugulat sa pagsubok. Kaya nga po, tayo sinasanay ng Diyos na marinig ang kanyang tinig. Dahil may babala ang Biblia, if today you hear the voice of the Lord, harden not your heart. Pero kung hindi ka po sanay makinig, sumisigaw na ang Diyos, baka hindi mo pa rin siya marinig. <laughs> Dahil kung papansinin po natin, tayo po ay makatwiran. Yung ibig natin, gusto natin at ipinaglalaban pa natin sa Diyos. Pag hindi po nangyari, tumigil ka. Hello? Baka gusto ng Diyos na pamahingahin ka dahil ikaw ay overwork. Purihin ng Diyos. Nagpapatuloy tayo una dahil sa Diyos at dahil sa inyo. At lahat tayo ay magkakatuwang, tayong lahat ay magkakaisa at na tayo ay magkakakapit bisig na ating naitataguyod ang pangangaral ng mabuting balita at ng salita ng Panginoong Heso Kristo. At tayo ituloy-tuloy through the years. And I challenge you now, hinahamong kita ngayon, to give an offering to this ministry na nalalaman mong gamit ng Diyos sa iyong paglago at pagunlad na espiritual at maging sa aspeto ng iyong kaluluwa katawan at ng iyong pananalapi. Kaya ang iyong pagpapasya na magpadala ng kaloob, ang unang iyong ipadadala at ang mga susunod na iyong ipapadala kapag nabuo na ang kabuuan ng 2,000 para sa radio set at 4,200 para sa combination ng radio at ng USB, sa kabuuan nito sa umpisa pa lang ng iyong pagkakaloob, padadalhan ko na kayo nito. At tayo'y sama-sama sa pagtakip sa buong daigdig ng Ebanghelyo ng Panginoong Yesu Kristo. And I will pray na kayo'y paunla rin na bigyan kayo ng halaga ng higit pa doon sa ipagkakaloob ninyo para kayo may magamit lalo sa pagkakawang gawa. O Diyos, ako'y dumadalangin, espesyal na panalangin para sa espesyal na pinansyal na himala sa kanilang buhay. Maganap at mangyari ito at sila'y makapagpasya na kanilang tatangkilikin ng hamong ito ng radio set at ng USB combined at sila'y magsisiunlan. At kaunlaran na walang kapangalawa, kaunlaran hindi nila kayang sukatin, pagpapalang hindi nila kayang bilangin. Mangyari ito ngayon din sa kanilang pagsangayon sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang atin pong mga schedules ng revival para sa buwan ng February ay magsisimula sa February 5, February 12, February 19, February 26. Halina at maranasan po ang himala, biyaya at kapangyarihan ng ating Panginoon. Magdala ng mga may sakit, may problema, at nagugulumihanan at walang kapayapaan, hindi makatulog, anuman ang inyong karamdaman, ang Diyos ay magpapagaling. Sa ganap na lasa is imagine ng gabi, dito po sa Biyaya ng Diyos Christian Fellowship sa 2nd Floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan para sa mga karagdagang impormasyon, mari po kayo tumawag sa 723-8752-726-8016. Nakukuha niyo po. Baka nakakalimutan mo na na mahalaga din ang iyong pamilya. Baka nakakalimutan mo na na mahalaga rin ang iyong sarili. Sa pagkatandakilang utos, ibigin ng Diyos Yes, alam natin ibigin ng Diyos, pero nagkakaroon tayo ng imbalance. We know the greatest commandment, and the greatest commandment is to love God with all our heart, mind, soul, and strength. But there is an imbalance in the life of so many Christians. That is why their family are so acidic because they cannot be influenced by that imbalance. So, what is the imbalance? The second greatest commandment is to love your neighbor. And the nearest neighbor, if you are married, is your spouse. But before you can love someone, you have to love first yourself. So, the application of the love of God is to ourselves. There are two conducts with Paul his personal life and his life in Christ. Kaya nga kung titingnan po natin ang ating personal na buhay, marami po tayong daing. Hello? At marami po tayong katwiran. At ang laging maririnig mong katwiran ay walang pera. <laughs> so, pag laging ang dahilan mo'y wala, hindi mo kilala ang Diyos. Sapagkat ang nakakakilala sa Diyos, mula sa wala, nilikha niya ang lahat ng nakikita. Out of nothing, God created everything. So life is a life of faith. You have to be sure of what you hope for. And you have to be certain of what you do not see. So meanwhile, you do not see the results of what you are doing now. But remember that God is faithful. And He will never forget. the work that you have done. The money that you offer to His work, God will never forget because God is not a forgetful God. God is a great and good God. At hindi ka po mapapagod sa paglilingkod sa Kanya. Pag napagod ka, ang pinaglilingkuran mo ay sarili mo. Pag nagsawa ka, ang pinaglilingkuran mo ay ang hangarin mo. Pero kapag ang Diyos ang pinaglilingkuran mo, hindi ka mapapagod sapagkat magigi kang masunurin sa gusto ng Diyos. O, oh, napakaganda po ng Diyos. Kaya, babanggitin ko na yung kwento tungkol dun sa isang babae. Misyonera siya, at siya ay maalab sa panalangin. So the woman that I will testify or share as a testimony is someone that is so on fire in her relationship with God. So she always pray. And I believe that we understand the right way to pray. You will have time to listen. Because the command is watch and pray. And in watching you are not speaking or talking anything or uttering anything but you will be you will silent your lips just watching mm -hmm. and so he heard the still small voice of the Holy Spirit mm -hmm. go to Europe and go to that city and somebody is about to kill himself. At ang sabi niya, Lord, how shall I know that person? Just go to Europe, to that city, and if someone look at you eye to eye, that is the person. No name, <laughs> nothing to know who that person is. Ang pagsasanay po sa pagdinig sa boses ng Diyos, kayo ba naniniwalang si Abraham ay hindi binigyan ng detailed plan ng Diyos? Hindi binigyan ng mapa dahil ang Diyos ay gusto niya nakasama natin araw at gabi. Hello. Ang gusto ng maraming Kristiyano paglinggo lang kasama ang Diyos. So remember this. If you desire a productive and fruitful life, desire to walk with Jesus. Enoch walked with God and he was translated. So walk, God, walk with God every day. Lumakad ka ng araw-araw kasama ng Diyos. Amen? Draw near to God and He shall draw near to you. Uh, hindi Diyos ang lalapit sa atin tayo. Kaya kung lalapit ka sa Kanya, ay siya ang may-ari ng lahat ng baka sa mga kaburulan. He owns all the, uh, the cows and the cattle and all the hills. At siya ang may-ari ng deuterium ng Pilipinas. Kaya nga po, Pumunta siya ron, nag-raise siya ng fund. At ang sabi niya, Diyos ko naman, ba't ba hindi mo pa sabihin kung sino itong taong ito? At naghintay siya at bumalik ulit siya ng kanyang bansa. At ang sabi ng Diyos, wala kang tiyaga. Bumalik ka. Basta kung sino yung lalaking makikipagtitigan sa'yo, yun yung ililigtas ko at bumalik ulit siya. At muli, ganun na naman. Ang daming lalaki. Pero merong isang kristyanong inimbitahan siya sa isang gathering ng mga businessmen. At dun sa table ng kanilang pagsasalo-salo, hindi niya namamalayan dahil maganda ang kwentuhan, sharing, Hanggang biglang may lalaking nakatingin, nakatingin sa kanya at siya tumingin. At ang sabi ng banal na Espiritu siya, ang ililigtas ko. At yung lalaki pa lang yun, napakahusay na negosyante na nalugi at gusto nang magpakamatay. At nung ishare niya ang Panginoong Heso Kristo, yung lalaking yun ay naligtas at muling nakabalik at higit naging matagumpay kaysa nung wala siya sa Panginoon. Yan napakahalaga po ng pagkamasunurin. Tingnan mo ang iyong katabi kaya ayay narito dahil masunurin rin yan. Amen. Your neighbor, your uh, seatmate right at this moment is here because he is obedient to God. Because those who are willing and obedient, they shall partake the best of the land. And while seated, you are not here to receive information alone. Yes, there will be information, but apply it to your transformation. Amen. Yung iba kasi, uh, nako, blessed na blessed ako. Anong nakabless sa'yo? Ayaw ko ba? Hello? Kaya marami pong uh, dispalinghadong kristyano dahil alam na raw nila ang Biblia. Pero pag tinanong mo kung may Matthew 29, meron daw. Eh, hanggang Matthew 28. Kaya nga po ating unawain, magikan totoo. Huwag mong sayangin ang iyong taon. Amen? Dahil sa bawat pagtitipon, may himalang ibinubuhos ang Diyos. At kung ikay sensitibo at sensible, sensitivity and sensibility, sensibility and sensitivity, maunawaan mo kung anong nakatakdang gawin sa iyo ng Diyos. Lagi pong may nangyayari sa mga may inaasahan. Ikaw ba'y may inaasahan? Yes. At ako'y naniniwalang may inaasahan ka nga dahil pang-apat na gabi ka nang dumadalo. Amen. So, ngayon atin pong unawaing mabuti. Ang kasalanan po ay laging may consequence, may kapatawaran. Sin any form and kind of sin will be forgiven when we return to God and ask for forgiveness. But always remember that the consequence of that sin, it follows. Si David no magkasala namatay ang kanyang anak sa pagkakasala. Yun po yung consequence. Si David, nung maging may paborito sa kanyang mga anak, namatay po si Absalom na pinakamamahal ni David. God is not a respecter of person. Walang itinatangi po ang Diyos. Kaya ang pag ng Diyos sa akin ay ganun din sa iyo. Kaya hindi ka dapat mainggit. Hindi ka dapat magselo sa iyong kapatid dahil may pagpapala kang para sa iyo. Kaya ang habulin at isipin mo tidalangin ay ang pagpapalang itinakda sa iyo ng Diyos. Huwag kang titingin na ibang kristyano uh, ay mas maunlad at mas mayaman sa iyo. Sabihin mo sa iyong sarili Panginoon, salamat at sila'y nauna. At ang sabi ng Biblia, ang nauna ay mahuhuli at ang huli ay mauna. Amen? Amen. So, <laughs> tingin unawain, maganda po ang salita ng Diyos. Amen? Amen. Dahil ang huling alak ay higit na mas masarap at hindi nakalalango kaysa unang alak. When the rain comes, it will be a double portion of the first and the latter rain. And it will be eight times as powerful as the first rain or the first Pentecost. Kaya nga unawain natin mabuti yung ginawa ng mga lalaki noong una para sa kanyang panahon. Pero yung gagawin ng Diyos sa panahong ito ay para sa ating panahon be excited, may laging gagawin ng Diyos na bago. Amen. At ito, palaki ng palaki. Sabihin mo sa iyong katabi, malalaking pagpapala at himala na ang nakalaan sa iyo. <laughs> Hallelujah. So, double blessing to each trouble. Dobling pagpapala sa bawat gulo. Sa 9.12 kaya nga, narito ang Diyos, may ginagawa siya, dala niya yung gantimpala at nagmamatsyag siya, nagmamasid siya kung kanino niya ibibigay yung parang ngayong gabi. Kaya kung ikaw ay sarado ang isipan, ibibigay yun sa katabi mo. At pag lahat kayo sarado ang isipan, lahat ay ibibigay sa akin. <coughs> Ayoko naman dahil ibig kong lahat tayo tumanggap. Amen? So turn you to the stronghold, you prisoners of hope. Even today, do I declare that I will render double unto thee. Hallelujah. So, double blessing to your trouble. And what is the stronghold? The stronghold is the fortified place where the king will stand to defend his kingdom. And that is stronghold is hope. Praise God. Hallelujah. And that the strongholds imprisoned me. That is why I am still alive now. And that is why I am still being used by God. Why? Because I am a prisoner inside that is stronghold, and that is stronghold is hope. Hallelujah. So because I am a prisoner of that stronghold hope, I declare today that you will receive double for its trouble. ito, tatanggapin double. Biguan, oh, of glory. God's work and reward is now here. Amen. Hallelujah. Sabihin mo sa iyong katabi, ako ang pinakamayaman sa ibabaw ng lupa. <laughs> Amen. Because what you believe that you declare, that is what you will receive. Kung ano ang iyong pinaniniwala, ang iyong ipinapahayag, yan ang iyong tatanggapin ngayong gabi, may pambihira kang tinanggap at ang iyo lamang sasabihin, I believe, I receive, I believe, I receive, I believe, I receive. Hallelujah. Because once you believe, then you will perceive and conceive and give birth to what you receive. Amen! <laughs> Amen. Hallelujah! So ang Diyos po natin ay napakabuti. So reward and work. And if we can understand in Isaiah 45 but we will not go in detail when God chose Cyrus to bless his people all the work of the hand of God will be God said to Cyrus that all the hidden wealth and those that are stuck on the darkness it will come to Cyrus as long as as he will take charge of His people. So the secret of a prosperous life, ask God to bless you so that you will be a blessing to God's people first before to the world. Amen? Do all good things to every man, especially to those who are who belong to the household of faiths. Kaya nga po, ngayong gabing ito, The strong hand, hand. And we, our names are inscribed in the palm of His hand. And because we are in His hand, nobody can pluck us away from the hand of the Lord. Amen. So because we are in the hand of God, ang sinamang aagawin ka sisikuhin ng bisig ng Panginoon. Amen ikaw ay parang itlog na babasagin kaya ikay protektado sa kamay ng Diyos at walang sino mang masama na pwedeng magtagumpay sa iyo. No evil can touch you because you are inside the palm of the hands and His arms will fight for you. Amen. Hallelujah. So, ikay pinagpala ngayong gabi upang ikay maging pagpapala sa marami. So let us pray and let us receive all the fullness of the message for all of us tonight. Father, thank you so much. Kami ay nagpupuri at kami ay gumagalang sa iyo at ikaw ay pinararangalan namin sapagkat wag na pong ikaw kami na ang magpuri sa iyo. So we are praying now, Lord, though you said to the people of old That you will exalt yourself. Will you allow us to be the one to exalt your name? Yes. To live your name through our praise, through our worship, and through our obedience? Yes. So tonight, Lord, be exalted as we praise you, yes. be exalted as we worship you, yes. and be exalted as we believe your word. Yes. In Jesus Christ's name, and everyone shout Amen. Yes. Ang Diyos po ay napakabuti. Magalak, magpuri at luwalhatiin ng banal na pangalan ng ating Panginoong Isus. Narito na po ang ating 2016 Faith Poster Declaration at mari po kayong magkaroon ng kopya kung kayo po ay magkakalob ng isang libong piso o higit pa o po 1,000 pesos or more. Ang inyong partnership ay esensyal at mahalaga sa pagpapalaganap at pagpapatuloy na maihatid ang mabuting balita. Kayo po ay aming padadalhan ng kopya na ito at merong kasamang kalendaryo na kung saan markado ang bawat biyernes na kung saan tayo po ay nagtitipon-tipon upang makaranas ng himala at biyaya ng ating Panginoon. Halika na at magmadali. Tara na at ipadala ang kaloob na espesyal para sa taong 2016.